So guys, ito po yung player po natin, Junior 2 Platinum. Tapos yung ginawa po natin amplifier, titanium. Ay, Konzert na pala! Grabe, Konzert guys! Ito po, si KCS-222. Ito guys, yung bagong Konzert nila na component system na meron ng amplifier, may speaker na TodoOke po yung tawag dito. KCS-222. Gawa po siya ng Konzert. Ito po yung player, Junior 2. So, O, diba ang ganda ng sound? check, testing micro. So, okay na. So, check. Mic testing micro. Pwede may tayo yung Bluetooth kung may Bluetooth ka. Ayan. Para mag-bluetooth na. Pwede ko kumakonek siya. Ayan, so gusto mag-order dyan, punta na kayo sa Julain General Merchandise. Pwede mag-order. Visit to my Lazada. Visit to my Shopee account. Vlog. Vlogger ko. Oo, nga kailangan eh. Nakakamita eh. Ano pangalan yan, Pet? Konzert. AC. Yun. Yan na. Shoutout nga pala sa mga... So meron siyang option po natin. Meron siyang Bluetooth. Ayan. May FM radio. Ngayon naka-Bluetooth na po siya guys. Walking along the streets are empty. Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but Bye-bye. Thank you sa mga customer namin. Thank you Shopee. Thank you Jolaine. Yan sa mga gusto mag-order dito guys, punta lang kayo sa Julain General Merchandise, located at Quiapo, Manila. Ayan. Ayan pa, shoutout daw sila lahat. Ganda ko yung panalo po. Oh yes, panalo yung concert po natin. Ganda po kayo ito, bago maulin lahat. Nakaubusan na. Buti, nandiyan ka pa. And if you like this video, please like and share and subscribe.